Para bonggang intro, iihip ako ng pulbura. Magandang gabi at welcome sa aking makeup tutorial. Una, paanitin ang kawali. Mali. Una, ang foundation. Pero bakit parang pupo tingnan? Gamit ang maliit na brush na nakalakip, lagyan ng kati-katiting na pupo ang mukha. At huwag kalimutan ang leeg. Kunin ang sponge na pinanghugas mo ng plato at punasan ng pupo para kumalat pa ito sa mukha. Buti naman at hindi umaalingaso ang baho. Kunin muli ang maliit na brush at magpahid ng second batch ng pupo sa mata, sa taas ng mata, sa taas ng kilay, at pati na rin sa ilong. Teka, parang babahing ako. Kumuha muli ng tissue at ipahid ang kalalagay lang na pupo. Ipagpatuloy ang pagpahid hanggang walang makitang bakas ng pupo sa mukha. Yay! Ngayon naman, kumuha tayo ng puting gunpowder na sponsored ng Johnson's. Charot! Kumuha naman ng malaking paintbrush at ipahid ang gunpowder sa mukha para masiguradong hindi na tuluyang mag-leak ang baho ng pupo na nilagay natin kanina. Sunod naman ay ang concealer. Para itago pang maigi ang bakas ng pupo. Ipahid hanggang matakpan ang buong mukha. Tingnan nyo, pabango ang mukha ninyo. Dahil ito'y gawa sa albatros. Kunin muli ang gunpowder at brush at paglagay ng pangalawang layer.
magsobrahan, kundi sasabog ang mukha kapag masyadong nainitan ng araw. At ang panghuli, period blood. I-apply at ikalat sa mukha para hindi halatang namumutla ka dahil hilong-hilo ka na sa masangsang na amoy ng pupo. Salamat sa panonood at sana nag-enjoy kayo sa tutorial na ito.